Hola, ni hao. So for today's video is gagawa ako ng maruya, guys. So ang kailangan lang is saging. Hindi ko alam kung anong pangalan ng saging na to, guys. Basta hindi to siya masarap, guys. Pero may lasa naman siya konti, pero hindi talaga asin yung masarap yung kagaya ng saging sa baso at saka yung tundan. So ang kailangan lang natin, guys, is balatan mo na yung saging, and then kailangan din ng harina, guys. And then, wala na siya sugar, guys. Kaya tamis naman siya. Saging na kidala. So, nilagay ko na yung harina, guys. Tapos, ito lang siyang ihalo. And then, kumut-kumuto na to siya, guys. Kumut-kumuto lang. So, kailangan madukmok ang saging. Kumut-kumuto na lang. So, medyo lisod siya igkumot, guys, kay magpilit-pilit man to ang harina o saging sa imong kamot, guys. So akong gitindogan. Tindogan dyan. So ako dyan siyang gitindogan, guys, para makakumot. Andyan mo na niya ang finish na pagkumot-kumot. And then, naghaling na ko, guys, para painitan sa kalaha. So, kailangan siya natin i-dibol. So, muna siya, nag-start na ko gluto. And, ibaliktad. So, ilaton lang siya nga ma-brown para dili ko siya pagong. And, that's it. NANI?! お前は